Akin ay eh, mahunat dong no, yun eh. Ngay eh, mo apas pang Japanese ko ana. Oh, so tingnan niyo mga kapwa ka farmers na no, wala ang kulot sa talbos. Napakaganda po. So sa nagtatanong kung ano po ang mga maganda nga na insecticide para makaiwas po tayo no sa pangungulot sa talbos. Ito na, bilibya subukan nyo. at saka yung kutitso. Okay. Bilibya, kutitso, alika, alternate lang po. So sa white fly, uh, palagi kong binabanggit ang dust ocean, ihaloin lang nyo. Tapos 10 ml bawat napsak sprayer. Yan lang po ang tamang dosage. Hmm, baka naging ibu sila om. Um. Pakitong ginato sila ganito. Um. Nangingitim lang sa ilalim eh. Sa oh. Um hindi natin makikita kasi sobrang kapol po ang kanyang dahon oh tingnan niyo mga kapol kapol mars <laughs> Okay, so, sa so, nagtatanong sa akin kung paano gawin ang basal application. Pakicheck lang po. So dito, babanggitin ko lang po. no, Parang may aral po kayong mapupulot. ah, butasan nyo lang sa lalim na 6 inches tapos maglagay kayo ng yara at ah, maghalo kayo ng yara triple 16 Kung wala nang yara triple 16 pwede naman ayara ah, triple 14 tapos 1 ah, bag na cocom graniol then ihalo diyon pwede natin lagyan ng 10 grams hanggang 20 grams bawat butas then ipot ng manok tapos mga kapwa ko ka farmers maglagay ng ipot ng manok pwede naman natin tatabunan ng lupa na sa 2 inches po no kasi wag natin iingatan po natin na hindi po ma-direct yung punla natin sa ipot ng manok kasi napakainit po. Parang makaiwas po tayo sa pagkasira. So yun lang po. Then 3 days after transplant, uh, pwede na kayo magsimulang mag apply ng <coughs> dilig. So Yara Triple 16 na may halong ukos yung ranyol 3 kilos sa uh, uh, one 1 o oh, 200 liters of water then every week mag add kayo ng 1 kilo so yun po mga kapwa ko ka farmers so ang fertilizer guys sa talong kamatis at saka Chal, same lang po sila mga kapwa ko ka farmers pati naman yun sa ampalaya so mag add po kayo ng 1 kilo every week kasi alam po natin habang tumatangkad lumaki ang sanga may bunga may bulak so ah uh, yung dosage po natin sa pag-apply ng fertilizer, kailangan po natin iangat kasi marami na pong papakainin. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. at mabuhay po ang magsasakang Pilipino. So sa mga baguhan at saka sa mahilig sa mga ganitong video, huwag naman man yung kalimutan no, mag uh, like and share at saka mag subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, bye bye. Kung may tanong man kayo, paki-inbox lang po. Sasagutin ko po sa inyo pag may time. Thank you.